My God, I hate drugs. Justice Secretary Menardo Guevara nanawagan sa mga napalayang convict sa ilalim ng Good Conduct Time Allowance Law na sumuko na bago mapaso ang deadline ni Pangulong Rodrigo Duterte bukas. 8 tauhan ng Philippine Coast Guard nahatulan ng guilty sa pagpatay sa Taiwanese national sa Balintang Channel noong 2013. At kasunduan sa pagtatayo ng Bulacan International Airport, nilagdaan na. Sumuko na kayo. Ito ang panawagan ni Justice Secretary Menardo Guevara sa mga pinalayang heinous crime convicts sa ilalim ng Good Conduct Law. Sa ngayon, higit 700 pa lamang sa halos 2,000 ang sumuko sa gobyerno. You were not supposed to benefit from this GCTA law because you committed a heinous crime. All right? And therefore, your release was improper, was premature. And therefore, you still have a remaining sentence to serve. And because of that, you have to go back. Puna ng ilang kritiko, maituturing daw na double jeopardy ang muling paghuli sa mga dating preso. Bagay na itinanggi ni Guevara. There is no issue about double jeopardy. No. Because we are talking about the same penalty. We're not talking about being imprisoned for for the same offense, being imprisoned twice. No, because you are simply completing the same sentence that you have not completed. That is the ruling of the Supreme Court in at least 2 cases. People versus Tan in 1967 and City Warden versus Estrella et al. In 2001. All right, so regardless of one's good faith, the fact remains that you have not completed the service of your sentence and you ought to return. Sabi pa ni Guevara, maglalabas sila ng updated na listahan ngayong araw o bukas ng umaga ng mga kailangang sumuko. Inamin din ng kalihim, may ilang pagkakamali sa unang inilabas na listahan. Kaya't simula bukas, ituturing ng pugante o fugitive ang heinous crime convicts na hindi susuko. Halos 2 linggo na ang nakalilipas mula nang iutos ni Pangulong Rodrigo Duterte na bumalik sa kulungan ang nasa 2,000 heinous crime convicts na hindi umano dapat saklaw ng Good Conduct Law. Kinumpirma na rin ng Pangulo ang 1 milyong pisong pabuya para sa ikadarakip ng mga naturang kriminal. Nais ng Pangulo na mahuli sila buhay man o patay. I will just set the timeline and then the 1 million prize is available to those who can capture them dead or alive, but maybe dead would be a better option. I will pay you smiling. Umamin si Justice Secretary Menardo Guevara na maging siya ay nagkulang sa pagpapatupad ng Good Conduct Law. Sa eksklusibong panayam ng The Source, sinabi ng kalihim na may pananagutan din maging ang ibang opisyal ng Bureau of Corrections gaya ni dating Bucor Chief Nicanor Faldon. Narito ang report. Klaruhin ang Good Conduct Time Allowance Law. Ito ang dahilan kung bakit naglabas ng panibagong implementing rules and regulations ang Justice Department at Interior Local Government Department. Sa programang The Source, iginiit ni Justice Secretary Menardo Guevara, malinaw na ngayon kung sino ang disqualified sa Good Conduct Law. Because that's what the law said. And we simply clarified that in the revised implementing rules and regulations. We did not add anything at all. Pag-aamin ni Guevara na maging siya, nagkaroon din ng pagkukulang sa implementasyon ng Good Conduct Law. Ito'y matapos pumalag si Senador at dating DOJ Chief Laila De Lima sa hiling ng Ombudsman na magpaliwanag siya hinggil sa IRR ng Good Conduct Law. I wouldn't really put the blame on them in the sense that they willfully adopted a wrong interpretation. But maybe I would just say that perhaps if there was greater oversight over what's happening there at the Bucor, then probably this could have been discovered much earlier. Ang RA 10592 o Good Conduct Time Allowance Law ay naisabatas noong 2013 na naging hudyat ng diskusyon kung sino ang mga kwalipikado sa ilalim ng batas. So the mere fact that there are 2 or more interpretations merely shows that the law
wasn't really very clear to begin with. Then it's the fault of the 15th Congress. Tama ho ba yun? Who passed the law in 2013? Hindi masyadong malinaw yung batas. Sino ho ba gumawa ng batas? Hindi ho ba ang Kongreso? No comment. Handa naman daw harapin ng Justice Department ang anumang legal challenges ng bagong IRR ng Good Conduct Law sakaling questionin ito sa Korte Suprema. Cannot really prevent anyone who might be minded to challenge that. In the same way that the IRR was challenged in 2014, it will be up to the Supreme Court to make that final determination of what the law really meant. Samantala, naniniwala naman si Guevara na may pananagutan si dating Bureau of Corrections Chief Nicanor Faldon sa nangyaring pagpapalaya ng halos 2,000 heinous crime convicts sa ilalim ng Good Conduct Law. Dagdag pa niya, hindi dapat isisi sa gobyerno ang pagkakamali ng Bucor. The state is not bound by the mistakes of its agents. All right, so that's the law. The Bucor is an agency of the government. It committed a mistake. The state itself cannot be bound by that mistake. Sa isyu naman ang posibleng paglaya ni dating Calauan, Laguna Mayor at rape slay convict Antonio Sanchez, malabo pa raw ito sa ngayon. Having been convicted of a heinous crime, he would be among those na excluded from the benefits of that law. I cannot really say how many years more remain in his sentence because that is subject to computation, but I guess certainly not too soon. Posibleng abutin pa raw ng 14 na taon ang bubunuin ni Sanchez sa kulungan para matapos ang kanyang sentensya. Dinipensahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang desisyon niyang italaga si Jail Senior Superintendent Gerald Bantag bilang kapalit ni Nicanor Faldon sa Bureau of Corrections. Si Bantag ay kasalukuyang director ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Mimaropa. Gusto raw ng Pangulo si Bantag dahil sa abilidad at karanasan nito. All the things that you have observed along the way, all the things that are being obnoxious or repugnant to the public, huwag mong gawin. Is facing homicide charges. I don't think that he did it. If he did, then baka mag-convict siya. But in the meantime, gusto ko siya. Kasi nagtatapon ng granada. Nahaharap ang kontrobersyal na opisyal sa kasong homicide kaugnay sa pagsabog sa Parañaque City Jail kung saan siya ang jail warden noong 2016. 10 inmate ang namatay sa insidente kabilang ang 2 Chino na nahaharap sa kasong droga. Giit ng pamilya ng mga namatay, sinadya ang pagsabog para patayin ang mga preso na may kasong droga. Naglabas rin ng pahayag ang BJMP hinggil sa pagtatalaga kay Bantag. Competent daw ito at sinusuportahan nila ang pagtatalaga sa kanya bilang Bucor Director General. Umaasa naman si Senate Minority Leader Franklin Drilon na wastong maipapatupad ng bagong Bucor Chief ang Good Conduct Law. Pero sa panayam sa programang Politics as Usual, sinabi ni Drilon na gusto sana niyang mas magkaroon ng kapangyarihan ng Justice Secretary sa Bucor para maayos ang operasyon ng ahensya. We hope that the newly appointed Bucor Chief would be able to correctly implement this law. And one of the things that I would like to see is a better control by the Secretary of Justice of the way Bucor operates. I would like to propose and will work on the law which will give control and supervision by the Secretary of Justice over the Bucor operations. Kinumpirma ni Pangulong Duterte ang kalakalan ng tinatawag na recycled drugs. Nauna nang sinabi ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Aaron Aquino na patuloy ang pagbebenta sa publiko ng mga drogang nakumpiska ng mga tiwaling pulis. Aminado ang Pangulo, malaking pagsubok ito para sa gobyerno. Narito ang pahayag ng Pangulo. I have to have evidence. Kaya nga sabi ko, sundan na lang muna ninyo.
Hindi naman talagang outright. Pero yung mahuli na, for example, 20 kilos, ang i-report nilang yan, 10 kilos. Tapos may award pa yan sila. Tapos yung iba, i-recycle. Pagpili nila. Marami yan. And it's so prevalent. Even the present setup of government, hindi mo makuha to. Nilinaw ni Presidential Spokesperson Sal Panelo na hindi inutos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-ambush noon kay Daan Bantayan Cebu Mayor Vicente Loot. Ayon po kay Panelo, Bisaya ang Pangulo at hindi siya sanay magtagalog. Dahil dito, ang nasabi daw kahapon ng Pangulo na inambush kita, buhay ka pa, ay dapat inambush ka na, buhay ka pa. Sa unang taon ng Pangulo sa pwesto, tinukoy niya si Loot bilang isang drug protector. Nais bumuo ni House Speaker Alan Peter Cayetano ng isang joint technical working group kasama ang Senado para mapabilis ang pagtatag sa Department of Overseas Filipino Workers. Sabi ni Cayetano, panahon na para bumuo ng naturang ahensya para matutukan ang pangangailangan at hinaing ng mga OFW. Nabanggit noon ni Pangulong Duterte sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address na dapat nang magtatag ng Department of OFWs. We will propose that by end of October, nakapag-dalawang hearing man lang in countries na maraming OFWs, and then tapos na yung technical working group by the end of first week of November, para kung kaya na second week of November to the end of November, nasa floor na for second reading and for plenary debates. Kung masusunod to, mahahabol natin hanggang December. Guilty naman ang hatol ng korte sa 8 tauhan ng Philippine Coast Guard kaugnay sa pagkamatay ng isang Taiwanese national sa isang shooting incident sa Balintang Channel noong 2013. Ang iba pang detalye mula kay Trisha Terada. Guilty ang hatol ng Manila Regional Trial Court laban sa 8 miyembro ng Philippine Coast Guard na sangkot sa insidente sa Balintang Channel. Matatandaang inakusahan sina Commander Arnold de la Cruz, Seaman Nicky Aurelio, Edrando Aguila, Melvin Bendo II, Andy Golfo, Sonny Masangkay, Henry Solomon at Petty Officer Richard Corpus ng pagpatay sa isang Taiwanese na mangingisda matapos nila itong makasagupa sa Balintang Channel. Hinatulan ng 8 hanggang 14 na taong pagkakakulong ang mga akusado. Pinagbabayad din sila ng aabot sa 100,000 piso para sa moral at civil damages. Unang naging depensa ng mga akusado ay ginawa lang nila ang kanilang trabaho na protektahan ang teritoryo ng bansa. Base sa kanilang salaysay, pumasok ang mga Taiwanese national sakay ng fishing vessel sa bahagi ng Balintang Channel na sakop ng Pilipinas. Sinubukan alamin ng Coast Guard ang kanilang pakay pero imbis na huminto, ay umakto ito na tila babanggain ang sasakyang pangdagat ng BFAR. March 2014, nirekomenda ng NBI ang pagsasampa ng kasong homicide laban sa Coast Guard. Dismayado naman ang panig ng mga akusado maging ang Philippine Coast Guard. Ayon sa kanilang abogado na si Rodrigo Moreno, hindi pa raw tapos ang laban. Maghahain pa sila ng apela sa korte. The Taiwanese were stealing Philippine resources. That's why this case happened. We should not forget. That is the bottom line. The Taiwanese were stealing from us. Poaching. In effect, they were stealing. A professional organization, we will continue to perform our function, our job in spite of this setback. And tuloy lang. Tuloy lang. We will continue to patrol. We will continue to apprehend kung kailangan. But of course, on the other side, medyo malulungkot yung mga tao at malulungkot kami para dito. And this is a sad day for Filipino people, especially the Coast Guard, who are supposed to be given a big support in order that they could perform their job well. Dapat ang Pilipino ang nagprotekta sa kapwa Pilipino. Handa rin daw silang suportahan ng mga kabaro sa pag-aapela at umaasa na makakakuha pa rin ng paborableng desisyon dahil nga raw ginawa lang ng kanilang mga kasamahan ang kanilang tungkulin. Naging kontrobersyal ang insidente sa Balintang Channel dahil dito nagkalamat ang relasyon ng Pilipinas sa Taiwan. Pinatawan ng sanksyon ng Taiwan ang bansa at kinailangang humingi ng paumanhin ng Pilipinas.
Trisha Terada, CNN Philippines. Sa ibang balita, nag-alok ng 200,000 pisong pabuya ang lokal na pamahalaan ng Marikina sa makapagtuturo sa mga nagtapo ng patay na baboy sa Marikina River. Una nang sinabi ni Marikina Mayor Marcy Teodoro na mahaharap sa criminal at civil charges kung sino man ang may sala. 58 patay na baboy ang natagpuan sa Marikina River sa gitna ng outbreak ng African swine fever. Dagdag ni Teodoro, maghahain din sila ng writ of kalikasan sa Marikina Regional Trial Court. Ang writ of kalikasan ay isang legal remedy para protektahan ang karapatan ng mamamayan sa maayos na kapaligiran. Sa Quezon City, magbibigay ang lokal na pamahalaan ng tulong sa mga apektadong hog raisers. 3,000 piso sa bawat baboy at 1,500 piso sa bawat biik na kinailangang patayin dahil sa sakit. Sa pilitan ng pinalilibing ng Agriculture Department ang lahat ng mga baboy sa ground zero ng African swine fever sa isang barangay sa Rizal. Mariin itong tinutulan ng mga may-ari ng babuyan pero giit ng ahensya. Kailangan itong gawin para di kumalat ang virus. May ulat si Caroline Bonkin. Kadalasang puno ng baboy ang kulungang ito sa barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal. Pero mula Agosto, magkakasunod na namatay ang nasa 70 baboy dito. 3 ang namatay ilang araw matapos i-anunsyo ng Department of Agriculture na contained o kontrolado na ang African swine fever o ASF virus sa Rizal at Bulacan. Ganon din sakit na pinasumusukan dugo. Tapos ito, may itim-itim ang katawan. Nasa ground zero o lugar na may kumpirmadong kaso ng ASF ang kulungan. Pero hindi nasuri ang mga baboy dito na namatay na may sintomas ng ASF. Di rin sila kinuha ng gobyerno. Katunayan, may 17 pang buhay na baboy dito. Ito ay sa kabila ng utos ng Department of Agriculture na patayin at ilibing ang mga baboy sa loob ng 1 kilometrong nasasakupan ng mga lugar na may kaso ng ASF. Ito ay para mapigilan ang pagkalat ng sakit. May-ari ayaw ipabatak, kinukuha mga baboy. Namin hindi, ako sa ayaw sa may-ari, nakausap sa may-ari. Sa bakanting lote, inilibing ng nag-aalaga ang mga baboy. Hindi humarap sa kamera ang mga taga-barangay, pero sinabi nila 13,000 baboy na ang nakuha ng gobyerno dito. Yun nga lang, di nila mapilit ang ibang magbaboy na isuko ang kanilang mga alaga. Dagdag pa nila, hindi na rin kinuha ng mga taga-Department of Agriculture ang ilang mga baboy sa barangay. Sila ang nakatokang magkolekta ng baboy. Ayaw isuko ng ibang magbaboy na nakausap ng CNN Philippines sa Rizal ang kanilang mga alaga dahil mukha naman daw malusog ang mga ito. Pero sabi ng Department of Agriculture, lahat ng baboy sa ground zero dapat alisin dahil walang bakuna o lunas ang virus. Hindi pwedeng maging basihan yung itsura ng baboy. Kasi baka nung tinignan mo yan, healthy pa siya, yung palang virus, nagmumultiply pa lang sa loob. Maghintay ka lang ng ilang araw, lilitaw na yung manifestation ng sakit na to at mamamatay din yung baboy. Pero hindi lang pag-aalis ng mga baboy sa ground zero ang di pa tapos maipatupad. Sa kabila ng babalang pwedeng kumalat ang virus sa pagpapakain ng kaning baboy, may iba pa ring nagpapakain ng mga tirang pagkain. Papunta sa kanyang babuyan ang lalaking ito. Dala niya ang nasa 10 balde ng kaning baboy na nakuha mula sa mga kainan at barangay para ipakain sa mga baboy. Babala ng mga opisyal, mananatiling malaking banta sa 260 bilyong pisong industriya ng baboy at sa supply ng pagkain ng ASF kung hindi makikipagtulungan ang lahat para mapigilan ang pagkalat ng virus. Caroline Bonkin, CNN Philippines. Formal nang nilagdaan ang kasunduan para sa pagtatayo ng Bulacan International Airport. Nasa Pampanga ngayon ang aming correspondent na si Makoy Popioco. Makoy, sino ang mga lumagda sa kasunduan? Pinky, tama. Pwede na magsimula ang konstruksyon ng New Manila International Airport sa bayan ng Bulacan sa probinsya ng Bulacan. Ngayong umaga, iginawad na ang Notice to Proceed to Construction at nilagdaan na rin ang Concession Agreement ng San Miguel Corporation para sa paggawa ng bagong paliparan na siyang magiging pinakamalaki at pinakamodernong airport sa bansa. Nandito kanina si San Miguel Corporation President and COO Ramon Ang na lumagda sa kontrata kasama si Transportation Secretary Art Tugade. Pagkatapos ng pirmahan, sinagot ni Ang ang ilan sa mga batikos na ipinupukol sa proyektong ito. Tulad
tulad ng issue sa pagbaha at iba pang environmental concern. Pagtitiyak ni Ang, susunod sila sa lahat ng environmental obligation na nakasaad sa mga kontratang igagawad sa kanila. Una na nga raw dyan ang pagtanggal ng nasa 150 cubic meter ng basura doon sa coastal area at mga kalapit na ilog na siya raw nagiging dahilan ng pagbaha sa bayan ng Bulacan ayon kay Ang. Ang sabi pa niya, nasisiguraduhin nilang hindi magdudulot ng pagbaha sa lugar ang airport development project. Sinagot din ni Ang issue tungkol sa relokasyon ng mga apektadong residente. Meron na raw silang plano at yung mga apektadong residente mula sa siyam na sitio ng barangay Taliktit, doon lang din daw sa Bulacan nila ililipat. Pero tungkol sa eksaktong lokasyon nito at kung kailan magsisimula ang proseso ng pag-relocate, ito pang hindi malinaw, Pinky, dahil hindi direktang sinagot ni ang tanong tungkol dito. Ayon sa San Miguel, malaki ang tulong ng bagong paliparan, hindi lang sa pag-unlad ng ekonomiya sa Bulacan, maging sa buong bansa. Tiyak na mas tataas raw ang bilang ng mga turistang dumarating sa bansa at mas lalago pa ang investment opportunity. At Pinky, alam mo, binanggit rin ni Tugade kasi meron nga iba na nagsasabi na bakit pa raw kailangan magtayo ng Bulacan Airport, meron namang Clark Airport. Ang sabi ni Tugade, this is about giving passengers options at maganda nga raw ito dahil this can boost competitiveness among airlines at overall para sa mga pasahero, para magkaroon sila ng mga convenienteng options kung saan sila pwedeng makalipad. Dagdag pa ni Tugade na may benepisyo ito sa pagbawas ng trapiko sa Metro Manila. Sa Disyembre, ang target na simula ng konstruksyon ayon kay Ang at matatapos raw nila ang 4 na parallel runway sa loob ng 5 taon. Pinky. Okay, so nasabi mo kanina yung traffic. So napag-usapan yung traffic. Ano naman yung paglutas ng traffic, sabihin natin sa EDSA? At may nasabi ba kung paano raw makakatulong ang SMC dito? Well, Pinky, alam ko kanina, natanong yung tungkol sa emergency powers at palagi naman itong sinasabi ni Tugade in almost every press con nga na nagkakaroon itong DOTR. Nabanggit niya tungkol sa yung pagreserba sa trapiko, this is long-term raw, kaya nga tinitingnan nila yung mga infrastructure project na pinaka-solusyon para ma-decongest ang Metro Manila. At ilan sa mga nabanggit nila, yung paggawa ng 10-lane na elevated way sa EDSA. At bahagi nito yung isang pedestrian walkway kung saan pwedeng maging option sa mga pasahero yung maglakad sa kahabaan ng EDSA through this elevated way. At nabanggit rin kanina yung pagkakaroon ng toll interoperability kung saan nga maaaring makatulong itong San Miguel Corporation pati na rin dito sa elevated way sa EDSA. At Pinky, masabi ko na rin na tinanong si Tugade tungkol nga sa nangyayaring pasaringan nila ni Senator Grace Poe at ang naging tugon ni Tugade tungkol dito, ang sabi niya, tama na raw yung pasaringan at mag-focus na lang daw sila sa trabaho. Oo, no comment na ata siya dyan. Okay, maraming salamat sa iyo, Makoy Popioko. At yan ang kabuuan ng balitaan ngayong Miyerkules, September 18, 2019. Ako po si Pinky Webb. Hanggang bukas, magandang tanghali.